of members, instant of members, kaya sila sila of members. For back members, we have 100 heads. The descendant head back to the LIA, your solely bilang number of head back to Ryan, I mean Guzman, Ryan, our programmers, Richard Ipona, Ryan Montenegro, Tibon, Catherine Ramal, Gemma Bernadette Plaza, right? That's all. Okay. Alfonso. That's all. So, following will be discussed for the public conference. For one, brief presentation, explanation of the basic contract data, the requirements of BD, documents to be submitted, and questions and comments. And number 3 is other matters. And number 4 is summary of proceedings. So I request the planning and some of you to present data, contract data, project data. ABC duration. Thank you, ma'am. Good morning once again. The first project to be presented for today's pre-bid is 24NH0069, or the construction / completion of bridge at Sitio Batas, Barangay Roque, San Miguel, Surigao del Sur. So appropriation for this project is 15. ABC is 49 million pesos. Location of this project is at San Miguel, Surigao del Sur. Scope of works are as follows. We have facilities for the engineer with 0.25%, general requirements 10.80%, earthworks 4.22%, sub-base and base course 0.349%, and then we have bridge construction 80.61%, drainage and slope protection structures with 2.47%, and material details with 0.007%. Total of project length or area. So for the bridge length, 24 linear meter, and then its area is 228.96 square meters. So the total length for transition road and approach lab for both above A and B is 0.1628 km. Project scope for this project is construction or completion, bridge, and transition road. Contract duration is 275 calendar days, and the date of bidding will be March 25, 2020. So, as shown are the items, description, units, and quantities for this project. So, we have for Part A, facilities for the engineers, and Part B, general requirements. So specifically for the breakdown, for A.1.13, we will be using 1 unit field office bunkhouse. Then for the B.5, for project billboard, provide 2 tarpaulin for DPWH and COA. So this is how it is. Another breakdown for B.7 for the apologies. This is great. Sorry. So for B.18.1 we have craneway, and then we will be using steel crane. So materials are as shown. Okay.
So that is for the railway. Then for B.72 or the Occupational Safety and Health Program, one first aider and one part-time safety professional. And the materials are shown. So also shown are the items for part C and part C. For part E and part F. Part G and part H. So this is good. So, anong plan? So part H, part that is materials. So, So for the minimum equipment requirements, we have a total of 20. Pantayo. yan ang nandun sa imo. Ikaw ko yan sa? Ikutin ka naman, ikaw din kung silo kilo din. Meron na Oo. Kilo din ang Kay punto kulay sa ini. Huwag yan, Ang approach siguro, sinsi ko. May operation. may approach niya. Ang bulldozer siguro may dinanit. Mag-approach siya sa may transition. So, asan loader? Kilo din galing ma'am, tanggal niyo. Oo, anong loader? Kaya pila ka niyang sinsi ko, yan compression mo. Oo, okay. Daan na sakit yung Daan ila. sa ila. Dapat may ila. So the May first minor equipment. first is So, Number 15, 16, 6, 5, o 15, 16. 5. This is 17 May 7. minus divided minus 6 or minus 15. So 17 na lang ang total number of it. What? Minus. So for the sources, Hindi nga ganun sa kuwan. Ano sa imo? Yeah. POQ. Oh, so for the sources, common borrow item 200 and holders, it will be at Sagbayan River Quarry, Surigao del Sur, with total distance of 10.86 kilometers from the project site. Also for sand and gravel, it will be at Caracan River Quarry, Carmen, Surigao del Sur, with total distance of 91.84 kilometers from the So, ayan sa Di Carmen, Madrid, Rakan. ang sa pangbuhos. Oo, di ba, ang municipality niya, di ba, Parang Madrid. Madrid. Tapos na to si Julius, ang Cory Map, di ba? How is yun sa kita ini na suwa? Nato guys. Nato sa inyo sa bayan ng Cory. Sagbayan. Ibalik ang sa Caracan rin natin. Okay, ang may hapon na natin. Itong may fighting. Yan, ano sa fighting? Kaya San Miguel yan siguro po na. Bakit yun? Kaya yan ay itin yung Yan, 4-5. siguro dayo na natin palit na. So for the as shown are its general plan and general regulation. So may note that the only broken lines are sama na siya i-construct. Oo, alisisting nga isa. Ang ikuha na nila ng broken, ma'am, yun. Kaya pala ang broken, amo daw yung Not i-construct. only broken, ang yan. Ah. Nice and broken. Hindi ko makita. Kaya niya ka-box. Kanya ka box na broken line. Siya ka. Kaya ka, Nakibaling nga din ako. isa talaga yung No, sa plano, makita na doon Yeah. Kaya di mo sa publish na plano. Ah, okay. So, Bale, span to 3 na.
Bali, edit sa right ang maya na. Oo. Or may trabaho. Ako rin trabaho. Ayaw niya Pati constructor. Nangyari mo na. So, so for the close section, then i-include ko na sa file. So, 32 as built and sa previous nag-construct city limits. Then for the typical roadway, so same din ako siya. Same sa thickness. Gravel din ako siya. Item 200. Hindi sa pagkakapaan. Same din ako sa thickness. I think ang people is city. Para in the city. For Kaya ga-ads ko kaya itong frame. Para ito yung city. Sa approach niya. May gusto mo yung city yung Sa kuhan. May PCCP yan pero sa approach. Fruit siguro na may reinforcement, Yes, ma'am. may kuhan. Reinforced PCCP. Pero ang sa kuhan, 100. Ano yung backing from roadway excavation? Ay, ito. Tapos, ito yung backing from roadway excavation na gawin ang buwan. Okay, makat. Yun, ang itinay mo as backing from roadway. Mas pipiling sa ano yung Sa kuhan, Sir J, itong pinakasulog na yan. Touch siya sa kuhan. nakaisa ko pa ang buwan. structure is commission. Isa ka pinamang concrete. Boundaries from this structure. Gawa yung correction na dapat. Distinct roadway kay kung ikat ko kaya ko yung mga pilihan. Kung pilingan na item ko. May surplus na mo? Kaya iba from roadway excavation. Gabiling. Gabiling ito tayo. Sa fruit siya. Kuhan, may part na iba sa end na iba na Sir J. Manawa Sa tumoy na doon. So section na kayo kita. Para na bang maka-prosection. Kaya sa plan. Sa end na iba na Sir J. Depende sa kung siya kung nanga siya na roadway pa sa daw na Sa pinakalas, di ba doon na station para ma-level siya sa existing. di siya ko kamong Pero pabutang yan, pabutang sa item. Amin 5.66 na. di grabe sa daan doon. Kapag na ayun. Kuhan, Grabe sa ang sa tabok niya kay Kuhan, Tumiyahin sa mga 5.66. Matagal ba? Oo, gamay na. Parang na yun. Ayun na sa pag-excavate. Gusto nung Kay rock road pa sa siya. Ang sa tabok sa niya, Sa tabok ni ko sa mga kay pasakan sa ito na fruit stream. sa tanggalan na Pasakan ito na fruit stream. basa. How ba Ito sa luwak. Sa luwak. Ibali, ang suitable ito. Dili sa basa, sa part, may iya part din niya to na yan. Road gates siya, sa kilid na yan. May kasak na Kami gan ang kanya ako, ayaw na excavate ito kay road na sa existing. Patungan ka. Kay bahala sa dili level kay rock road pa sa Road pa sa kasabi So patanggalan na ito, sir. So also shown is the plan and profile for this project. And that ends my presentation. As for the changes, last procurement. So itanggal na itong type na i-propose and then i-provide ng grade way. Then yung taas and 4 meters na itong sa kuhan niya. May nagitayin ba yan? Wala na ganyan siya, dili na tayo. Ito sa grade way. Pero yan yung kapag niya, slope. May slope sa Tapos original na slope. Sabat na. Ha? Sabat na. Sabat na. Oo, sabat niya pala. Yung isa yan sa kilid yan. Ang transition. Ang grounded gihapon. Pero itong ato proposal itong before kasi pasang part wala na siya totally. Kaya yung increase na sa length na sa steel sheet pile ipa 6 meters na sa may slope o sa may slope tops ipa 4 itong sa may cover dam then the provide
Then change na title list. I don't think Ikaw may question. Ako sa itong sa trip-hop na Kasi yung nakaya na. Amo ito original, pero pa-provide ang kay Deadload live load sa ganyan proposal na sa slot. Ay ma-deadload na sa ganyan. Standby. Kami tayo pa. Pero original ako ito na ako pero ay, itong source code schedule, kuha na ko nan sa pambuhong sa karapan. Sa bukas. Ang cubic is, dako-dako siya kay bridge. Ang mga kuha. 267. Nakapagpas mo question. Ano yan niya? Ang pambuhos, pasakin mo sa mata. Karak-an ang pambuhos. Karak-an ang pambuhos. Karak na yan? Ako na siya, hindi ko para mata rin. Ang kuan? Ang embankment, ang kuan? Sagbayan. Embankment? Sagbayan. Bayan. Pero ang pambuhos sa karapan. Okay lang si embankment. Huwag mo pambuhos na. Oo. Karapan. Kung ganit din, paabot ko na, kung okay na ba nato ang karak-an, kay may panasab ko nga kuha AOM na nang sa gamit dito na po. Diba? Okay na siya. So, wala pa okay. Kung ba ito ba? Sa ato, kuan. Kaya basta kadugangan. So, nato na, ma-identify Basta ko. di lang naman. Pambuhos. Pambuhos. So, yung tanaw yung nila ni sa laboratory yung na parang na gayo. Di na pwede gamitan. Kay replaceable sa baya kung magbaha. Pag may nila. Oh, basta kay ako recorded na. Okay, siya approve na yung sa karapan. That's all for this file. So, ina-antro. Bakit Wala na yung process? assessment na sa laboratory. Hindi na inacted ang po niya return. Pag na ako, kamay na yung sabi. Recovery Hindi na ako. sufficient and So, wala na yung sa first project. So, I'm going to proceed for the next project with contract ID of 24NH007D. Project name is Construction of Road Networks NEMSU to San Miguel Campus, San Miguel, Surigao del Sur. So, ang project name is naman from San Miguel, Surigao del Norte, Surigao. So, connected na siya to San Miguel, Surigao del Sur. Sige, ma-author na sa. So, appropriation of 20 million, EBC of 19,800,000, location San Miguel, Surigao del Sur. Scope of work, facilities for the engineer, 0.55%. Other general requirements, 1.50%. Earthworks, 6.73%. Sub-base and base course, 12.82%. Surface courses, 71.18%. Concrete structures, 5.46%. And drainage and slope protection structures is 1.75%. Project length is 1.4919 kilometer and 2.9838 lane kilometer. Project scope is road concreting. Contract duration is 120
120 calendar days. Date of bidding will be on March 25, 2020. Shown are the item number, description, unit, and quantity. For Part A, facilities for the engineer, and Part B, other general requirements. Breakdown for project billboard or signboard, 1 unit tarpaulin for DPWH and 1 unit tarpaulin for BOA. Shown also is the billboard of DPWH. Also breakdown for B.72 occupational safety and health program and B.8 for traffic management, materials, unit, and documentation. For Part C, earthworks, item number, description, unit, and documentation. For Part D and Part E, item number, description, unit, and quantity are shown. For Part F, drainage and slope protection structures, item number, description, unit, and quantities are shown. For the minimum equipment requirements, we have 13 total of equipments. Para sa picture. Tulog ka na. Sa oso na. Isa sila. May doon na sa taas yan. Isa sa oso. So, Ano sa i-publish? Isa na lang ito. Isa na. Yan doon. Daily. Isa na ngayon. Oo. Pwede na lang tatlo ka o. Patas ay na-prove na yan. Kaluhay ni nga nito yung 1.49. tanong na lang Ayan na talaga. yung bulldozer siguro kilo dito sa ikat pa dito. Yung truck siguro may gamit yun. Sa oo. Sa ano ko siya ganun ko sa convert mo Sa gamit. isa culvert. May culvert yun. Yeah. Kasi piece. Yeah. Oh, yeah. Oo. So, matanggal lang sa ka-transit mixer. Yan sa bus eh. Tanggalan lang kayo pero ilugangan naman. Sakto nito luha. Lumangan sa taas. Total of 12 equipments lang diba? Tanggalon yung bulldozer. Yung Bulldozer of builder. sa So, quarry materials dahil. diba? Sa quarry din. Ang kalayan ka, wala nila. And finished product sa Finished product. Tanggalon niya niya. delivered site na. Okay. So, for the source of sand and gravel at Karumata River Quarry and item 200 and common barrel is also at Karumata River Quarry. Kaya may isa ng gravel niya, karumata ni gamit. Kaya mo po sa ito, sa na-project. Pila ka tubig. Kung sir, kung Sukuhay. Di ba yan na yung mga project siya unang nagagawa? Okay dito mo kay grade ito mo. Ha? katong Grade ito na ito isa. road sa Bayugan. Katong sa New Davao, dito lang po sa Karumata sa Ikaraksan na kayo siguro. Ang bridge kaya po siya. May subject. Karak na bridge. Pero yun kung pila na kabugit ko talaga. Ang batas na, 1.49 sa taas. Sabi na sa guild. Ang bridge, kung ato ngayon, dito sa mechanic crash na nito. Kung ibang mo lang dito kay quality. Ang bridge yan. Ano ini? Tapos sabihin niya ako, pinakalit. 1 point kapigan eh. Ito mo kaya yan sa Ano? karumata. Ayaw po ka. Ha? Wala na, itaas ito source ay dapat yung para source. Para mga source.
Kabungata. Di, ang litis yung bukan pembukaan, July December, Nagturo ko sa magkuha ng NGO. July December, wah, Kung mag 18,000 darah pa rin ito. kung magkarapaan pa ko sir, kamay na ako. Tapos may pan ini. May agent ini. Yung kung ano sila sa PDD. Wala lagi. Kasi sa tipo modification kasi Tapos naman ako sa Di ka rin ng mga nagdamay Ngayon, pag nagdala kita sa kuha, maikot ko. Ang otro. Ay nang sa iba ng project, ako magkakaroon. Yan, sa kumata. Ang taon din, kaya sa taon din. Pero pang-uusay, karak ang din. Pinadako na na. Planning consistent lang po yun. Kasi hindi na kami kabantayan ano yung quarter. Kung before sa ako pinakapsal ko sa pagsabihan ko kaya is siya mananamit. Ang ngayon ko sa iya, Konsulta mo sa consistent. pero tanawa sa pangkuwarin mo, kung kaya yaman ng region, supplier. Tapos ang ako, karakan siya sila ng yung Ano, pilay quarter na, pilay quantity. ang pitay kung updated yung ilang kaya Updated sa sila. basta kaya ang updated na kuwan. Madili kung updated, mulai ito siyempre ng kuwan. hindi naman requirements niya. Hindi ba mo naman pastada yung Pwede sila cornice eh. So, kaya siya ilan. Kaya Hindi sila mag-storya. May Hindi sila mag-lagyo. i-attach na ba? Maraming Pero ano yung iba siya may itong Kilometer. 18,000 tanan na yung lalaki na ito. Pero matalang ko ginapon na doon ng bato. Hindi ko naman na nakakuha may Pero yung gamay. Pero kasagaran ko. kung nato makuha rin kung siya kuha siya staggered siya may ko may pero ako lagi yan kuha niya mas legal kung bank mo tapos kuha kung kuhaan kuha rin kung ganun siya nagkuha kaya na 1 point something Ang region niya, Kuha ka ng tato. dahil Si, di ba nilo, ano? sirkuluhan na wala siya kaya mo kuha rin sa pang-focus kayo sa karuman. Pero dapat sa karangan, nasa pag-modify, otros ang net. correct coordination ng mga sila So before jud ko pangutanan jud na ko si Kuya Eds. Yan ngani na ako. kung nasa view Sino kasi yung comment? Pwede kang masagot sa iya. Ano siya?
Kung pamatay, mamodify pa kung mag-change iba rin ng line. Mabulit. So, mamodify. Sila mo. Deadline ng notification siguro. Masabi kasi Oo. Okay. Deadline. Kung yan yung unit, hindi kayo bawa ito kung kalipan yung mga tanah kaysa itong unit. Dan akses. Yan sa tujuan ng Kristo na natulog sa kaya nato rason sa tuwa na una pa ang may ang tuwa ang ano palakwari tuwang at source dekat ng gagpan sa una so pinautin na yung tuwa waray result na silent gas so gigamit na itong karakter yun kung may aspect na sa may ilan na sa EOM nasa mong gamit ng karumata sa bayan ng unan to ato sa karakaan katubag na sa kita di same ang tubag tewa bay kaya kung nga ito gamit ng karakaan gayon may rason na sa taas ganito so palis kita kung nga doon kaya Roque ito na nga sa Pedro magamit na ito sa karumata Hanggang kuya tata sa luho. Sa Sagbayan, buhay siya mo. sa bayan lagi karumata doon ito yung mga kwari within San Miguel within San Miguel sa bayan nila is one ito tuwan 200 pang kwari nila yung kutrugay pakarakan na So, final naman, ikarakan. wala kung makapag-modify palagi kaya mana na deadline March 9 siguro na ina mga na report to be reported sa dahil nga wala niya yung present sa kahit yan siya pa masagaran pero ano yung may issue Giingon na ako na ako source ng sa nangyari sa Maro. pero yung passing lang ito Ikaw lang ba yung sila mag-check out? para mabantay nila sa hindi sa lagi ng trabaho lagi ako ni John okay yun malagot tayo parang sila yung mga tanong ito niya Nasabot sa calling ito yung calling analysis ba niya dili ginaw turo lang na tanong na may kasabutan sa tabo lagi dahil na daan sa una Sisipin ko, ano? Kakaplas. kaya wala ito makututok yung pag-building ng pag-copy wala nang last na ulitin nito dahil video mo 25 5.7 18 training mo still recommend nila dito sa start mo sa start mo si diba yung mga kas yung mga kaya yung sa 18 pinaka-lugay nagulit dito showing is the layout plan of the project. So from here is the beginning of the road 1 up to here and kung na siyang sa admin dapit. Then ang road 2 is this. Here is the beginning. Nalibot siya din nag cut na ko din amam sa roadway din. So dinhi ana part is dili siya mahilabtan. Then continue siya at dinhi ana station. Then end siya dinhi asa kuan. Nagsugat iba ni siya. Then road 3 is from the existing nila dito ana road to here and at 60 meters na sa tubig. And naman din ang mga dormitory. So yeah, for the plan and profile Kibaliman Road 1. Beginning of the project is at the station
0. Continuation. So, dinihan ko ng Sa bagbo. Namaan yan. 2311. Give the guidance. pwede. So, nag Bagbo. sa road 1 diri ang katong exception kibali. So, sa ila road concreting nag beginning siya at station 660 to 777. Dapat niya ang karaan niya para magkanap ng bang. Para ito ako. End of road 1 is at station 908. Plan and profile for road 2 beginning at station 0. So nag-cut ko of dinhi sa station 320 kay dili na may part dili siya malupot. So nag-continue ko sa station 460 to station 718. Din na siya pipe culvert dinhi o na mo siya box culvert din. At station station 646 ang box culvert. Plan and profile of road 3. Sure. Also the typical section of roadway section and the typical section with RCPs. And typical section with RCPs. So that's all. Ang changes from pre-bid is katong sa culvert, box culvert na kung una na ko na program is wala siya approach na. Mo katong putol sa road to dinhi dapat sabot ang ako program yan to ni Abi. Na gravel pa ni siya. Pero wala ko approach lang yan to na time sa box culvert. So mga ito na-change siya na pamutangan siya approach lang. So mga nang nakat na noon siya ng direct. Hindi na siya. Dito previous na po atid siya sa left at Mississippi. Yes sir, naka-gravel lang. During that time, the chest na DEO. Sir, ang katong gibutan mo na ko sa length is katong total length na ng road 1.4. So, sa DEO, yun yung lupis na kailangan. 28. Hindi ko kasi niya, 28. 23. Sa kuan. Wala siya, wala na to. Wala yung 1-1. Tama yung karakter ko. Tingnan bago na mga pa. Ayun. Pero wala hindi tayo dito sa Marian. Sa Marian. So, ang ma-change ko sa so is ang sand and gravel tapos posible na mamugamit na nga po ulit. Kasan yung with your second style of the bunny? Ibigay siya. Okay. Edit plan for road to reflect connecting. Then have indicated and edit cross section with box culvert and label as paid
defining for by then. Addition of PCCP reinforced for the approach lab, the reconcile labels on critical sections and cross sections, then adjustment of graphical figure adjusted for So, i-reflect na yung tanan. Yes, please. Sa ato, POQ, may digits na sa mo. Ah, Kung madami sa mag-bulletin gate, gihapon kita. Thank you. Next project. The third project, we have construction of San Pedro multi-purpose building, Barangay Roque, San Pedro, Lianga, Surigao del Sur. Contract ID numbers 24NH0071. Bidding date is on March 25, 2023. Appropriation is 5 million, ABCs 4,900,000. And location is at San Pedro, Lianga, Surigao del Sur. Number of buildings is 1 unit. Project scope is construction of multi-purpose building. Duration is 150 calendar days. For scope of work, general requirements is 2.15%. Earthworks is 3.85%. For plain and reinforced concrete works, we have 31.22%. Finishings and other civil works, 52.77%. For electrical works, of 4.94%. Plumbing works, for 5.07%. The total of 6%. For item for Part A, Part B, and Part C, item number, description, unit, and quantities are shown. For item B.5, project billboard, we have 1 unit of DPWH tarpaulin and 1 unit of COA tarpaulin. For B.7, occupational safety and health program, May appeal ang amount. Ready ka. Ay. Check natin. for Part D, finishings and other civil works, item number, description, unit, and quantities are shown. Continuation for Part D. For Part E and Part F. For minimum equipment requirement, we have total of 5 equipment. Ay, Mag-usap advertise. Isang truck na lang yung kuha, no? So, right back ko. Kung ano yung back ko. yung Question information daw. Question ano mahal. finish. Kung i-demolish niya. May demolition din. Existing mga Dump truck daw man bagay din ito. Existing building na. Oo, dili pa na ito. Yan na demolition permit na yan po. taong na yung article. Contact na yung
Nanti sekarang sa bilingon niya ako, pwede sa mapuntak ng kapitan. Ay, na-architect yun. Utang tambah ko libro. Hindi siguro magbago ang gamitin sa pagdemolish. Mga ni. Hindi na sa ito na sa mga ni. Si Manuel mo sa'yo. Sa hammer na sa mga. Tama. That's okay ako. Pagpagan siya ng pagpagan kaya building. Kaya ko yung nato. Ang sa architect mo na doon. Kanya na ay. Padayon na namin. For architectural plan, shown is perspective vicinity map location of on-site development. Next is ground floor plan, second floor plan, and elevations. Shown is right side elevation, left side elevation, and intersections. This is ground floor reflected ceiling plan and second reflected ceiling plan and details of for structural plan, foundation plan, second floor framing plan, and next is details of wall footing and column, parapet, and slab. Next is roof layout plan and roof frame plan and just detail. Shown is details of diving, roof beam and stair. Details of fireworks. That's all. Concrete pedestal for fire exit. For plumbing layout, sanitary layout plan of ground floor and second floor and storm drain plan. Layout for water lines for both ground floor and second floor. And detail of catch basin. Next is septic vault detail and storm drain line isometric diagram. Sanitary line and water line isometric layout diagram. For electric layout plan, ground floor and second floor, electric lighting layout plan and power layout. And schedules of Ano yung mga complete? Review? Complete siya. Suppose story.
dun sa Facebook mo. That's for on sa first show. Child's story. Lagi may sila kita na niyo sa bulan sa taas damo. Idugang sa opposite to transport na. Kita na sa ibabaw daan magamit dito may fire exit. Ulit sa may problema natin. Kasi validate nga ko. Verify demolition permit. If there is no permit, inventory items Transformer ginagawa. to accommodate painting and Kaya ano ka, expected na ito ni Manunin. Demolition. Lagyan mo kay sige punta kung dito na sa punta. Diyan na namin sa punta. Ang ilang municipal engineer, di ba niyo? Municipal engineer sa Lianga. Oo. Ako sa ito, ako sa may contract na ito. Ako may gawin po, ano ko eh. Isa sa sila na ang pirma. Sana ito mga videos na magpala niya may tigil taka-implement ako. Ano, problema niya sa implementation. Kaya Ilang so lang talaga hindi sila makaprovide. Or lang mo lang nasa sunod pa simana ang mga ano ma'am. o basta kaya ang yung Basta, pasa permit, pasa advertise, pasa inform bidding, pasa. so yun listed eh. Diyan po sila. Yung silang kita ka-award ng hindi na kuhan, yan pa yung problema. Ilang municipal engineer, hindi mo sa inyo inisipya o, diba? Isang barangay mo kukuhan kayo, sumupirma municipal engineer sa Sa mga Maria. may tutak ka. Ipang sila sa kapila, magkirapon ka tulong sa sitio, kayo magpapakawin siya. So, this is problema. Kurang na yan ito ibulitin na niya mo na ito. Pero, yan siya. Kurang na, ora ito na. Dili maward kung moray yung issue. Okay, so next project. Good morning, ma'am, sir. So, For the next project, we have 24NH0042, construction of flood control structure phase 1, Barangay Bonglud, Tandag City, Surigao del Sur. Appropriation of 100 million, ABC of 96,500,000, location at Tandag City, Surigao del Sur. For the scope of works, we have first facilities for the engineers, 2.11%, general requirements, 0.23%, earthworks, 22.93%, subbase and base course, 0.03%, finishing and other civil works, 0.83%, drainage and slope protection structures, 45.33%, bank and slope protection works, 28.55% for the total of 100%. For project length, 140 linear meters. Project scope, construction of flood mitigating structure, retaining wall. Contract duration, 304 calendar days. Date of bidding, March 25, 2024. For Part A, facilities for the engineers. Part B, general requirements. Item number, description, unit, and quantity are as shown. For A1.13, construction of field office for the engineer, we have one unit field office bunkhouse type. Note, we have one unit laptop ultrabook for specialized application software use. For A1.24, provision of 4x2 pickup type service vehicle for the engineers on rental basis.
pickup 4x2 MIT, model 2KD FTV in good running condition. For A1.26, operation and maintenance for 4x2 pickup type service vehicles for the engineers, fully operated basis. For B.5, project billboard and signboard, 1 unit 4 feet by 8 feet tarpaulin for DPWH and 1 unit 8 feet by 8 feet tarpaulin for GOA. And here's the DPWH standard project billboard. For Part F, drainage and slope protection structures. Part E, bank and slope protection works. Item number, description, unit, and quantity are shown. For the minimum equipment requirements, we have 2 dump trucks, 1 bike-rammer, 1 transit mixer, 1 motor truck, 2 backhoe for the total of 7 number of equipments. For sand and gravel at Caracan River Quarry, average hauling distance of 57.27 kilometers from the project site. For embankment and item 200 at Sutil River Quarry via Airport Road, Maitom, average hauling distance of 6.54 kilometers from the project site. Hindi akong mawala ng kuha. Ililitis na. For the perspective view, top view, right view, left view, rear view, and front. For the longitudinal view, still rating details. For section of 6 meters retaining wall, size and spacing of reinforcement bars, cut shape for transverse reinforcement. Vertical section. Beginning at station 00 and at station 140 meters. Okay. So, ang aso, Ang itong paper kung pwede kong na beginning sa 1 month na fish landing. oh, nakalimutan ka. Pero ang ito niya walang siya tingnan ito ng kandihin mo na ang gusto sa lagi lang ito sa akin. Ang ito Okay. Kami nga gusto nga dito sa di sa kakalaw. kaya kung Kaya mo. ako Kasi ma-approve. Say approve. So, ato nga to sa BOQ. Gila. So, why ulitin na nini. So, duha, why ulitin. Okay, so, thank you. Next project. that's right. So, 2024, it is 073.
Ayan na ako. Ano ito ba? Oh. 73. Tinalupan. So good morning once again. My respects to our back chairperson, Ma'am Ana Akma, our back members, and as well as our DPWH. So this juncture I'll be presenting to you another DPWH project for this year 2024, 24 NH 0073, construction of multipurpose building, Municipal Hall, Bayabas, Surigao del Sur. So our source of fund got 2024 amounting at up to 20 million. The details for this pre-bid conference as shown. For the appropriation, we have again 20 million. For the approved budget cost, we have 19,800,000. Location at Bayabas, Surigao del Sur. Duration, 320 calendar days. For the scope of works to be done, we have general requirements, which comprises for 2.65% of the project cost. Earthworks, 10.23. Plain and reinforced concrete works, 67.29%. Finishing and other civil works, 18.07. Plumbing works, 1.37. And the electrical works, 0.38%. For the number of buildings, 1 unit, which is basically the executive building or a 2-story with roof deck building. So for the project scope, we have provision of embankment, RC micropile, RC reinforced concrete footing, RC column, tie or grade beams. We have second floor beams, second floor suspended slab, roof deck beams, and reinforced concrete stairs. So here are the breakdown for the different items involved in the projects. For our Part A general requirements as shown. For Part B, we have earthworks as shown, unsuitable excavation. Unsuitable yung mga doon. Kung nasa coordinates sa amin. Resolve din siya. Resolve din yung unsuitable excavation. I-coordinate naman sa quality. For suitable excavation, accommodate suitable excavation. Tulas na pagkuhan ng May ato, kasi social mo. Kung mag-alaon ng suitable for social. So, Actually, swampy siya, Sir Jules. Swamp area. Wala tang location na gawin Oo, pakita na. Pero dapat sa suitable yan, results and quality. Hindi siguro na. Kaibaw mo ng suitable siya. Aso, ang Basta kasi siya, na pagkuha na may mga kaso walang plan. And mangrove area na siya. Pero na mo gibasis ang kantilan ma'am na Dili kang mag-bleach. Kaya kami ka na Yes, sir. ikakuha ang kadyo na mo. Previously ito na ISO tayo ma'am, may coordinate kami. May Kuya Palong, pero kaya lagi yung busy sa ISO, wala ka dahil. Kuha na sa Prevent na sa ini, mag-test siya po Pwede nila lang. mapiho sa siya kay quantities sa Yes ma'am. dili sa post na Pwede lang. So, Next kailangan time, coordinate Next time, coordinate kang always sa quality. Pag mga suitable na mga Sagot sa
So, Thank you, Sir Jules. Pwede na. structure Tingnan namin yan. excavation. Iba na lang, managad ito na. Ang situation sa good ma'am sa kuan ma'am is may portion an executive building. Makita nato na yan sa site development na may portion na bank na daan siya. May portion sa na part pa siya na nitong mangrove area which will be shown later. Ano po ba? The target says the band structure excavation of embankment pad structure 205.66. Yes ma'am kay and Ano sa data isip? Ay, structure. Tabuan. Nagyo ko di kay sa anya excavation purely sa unsuitable sa ganyan niya foundation survey. Kuan kay bali so ano itong top terrain na may structure excavation which is itong area nag-embank na daan amoy ang total sab na one structure excavation ana embank. Ang nagkain mo, quantities. Yes ma'am. Kaya ay isang kibali portion na i-fill pa and then an embankment from kuwang pag-ikibali siya kay bank pa siya additional. Ang mga hindi siya may equal. Ano po ba yung target siya? 205 pareha. Okay. From excavation may loss na palaan yan. So, Wala na yan. Yang ano? Ikuan na yan hindi. pag-imbak Ay, ko, doon na ang Dili, I mean, Sir J, kung i-excavate niyo Sir J, ang kuhan ito niyo po na excavation, kibali, gamit pa para sa kuhan. Ito sa, gifilling na yung area, pakita na ngayon sa side view. Kung may shrinkage, Parang sabta. naman yung simple. Embankment is 25. Kaya sa dupan yung kids po ka? Yan sa dupan. Yan na sa dupa, incorporated na siya. Ay, kung po yun. Sa dupa. Yan ay 1.25%. Ang amount talaga. Ibalik kuwang pa ito structure excavation, bitugang ako ng embankment. Ako dahil ko anong nakabak. So for the plumbing and electrical, it's purely roughing installation. Oh, so ako explain later. For the minimum equipment requirement, so since we're using pile foundation, so this is the total number of 23 equipment. We have backhoe compactor, one bagger mixer, transit mixer, concrete vibrator, batch plant, payloader, one surface micropipe. Yan sa tupa Sir Jules, ano po? Follow ko lang. May card. Yan sa tupa. Parang yun sa tuloy mo lang. Pakudang parang panbagay sila. Ano yung Kaya nga nasa ko may mga simple pa. Mga iba na yun na pag-yaki. Ayan, batch plant. ako na final. Bako, isa dalam terang dua, bagi isa. Dan Kaya kabutangan doon. Encoder. Ang safety po para sa microfile. Pag may kailangan, wait for it, pinto. Pintu ko. Pinto. Hindi na sa 3 minutes. mo siya include ko nila daman siya kaya sa Word filing ng 3. Oh, yung 3 sa food file yan. 5, 6, 7. Oh, yung dalang yung tailoring.
Yeah. Actually, wala na yung sistema Mechanical sorry. Ayun, ako naman dyan sa inundong, ito. minimum equipment requirements for us. Wala na yun. Siguro ma-discuss. Medyo dapat. Our life. Ang mga bagay dahil na dapat. Ganun ba? Kailangan lang sa'yo. Tulog. Tangan ka naman doon sa kuan. Kapag-video design. Tangan doon. Tulog na yung ganun. Sige, wala ka naman susan. So ano pa yung kinanglanon nga na? Ang sa... Yung drill rig. Ring maganda important yung Oo, drill rig. Mechanical mechanical. Wala, drill bits. Yung namin ganun. Yung tugang ka. Ito lang yan. Yan siya, importante. unmounted. Yung Ang crane din na yan. Kaya gamay ka sa na. So, Parts plan pa na yan. Kasama tayo ito dito ng drill rig o ano kaya din. hindi yung tugang mo lang. Share na doon. Sari wal bagay. Pag-bagay tayo mo dito. Mura na yung transit mixer. Ang bagay tayo. Kaya dansin. May dansin. Kaya mo bagay tayo sa dati. Kapas ba gan? Ang halaga ng bagay, transit pa rin. Transit na kayo sa. Transit yung tanta. Ang ganda eh. Ang halaga ng bagay. Ang ganda eh. So, that's it. Wala nang pinandan. Dako siya na structure. So, drill rig ka lang microfile. sa microfile. Drill rig ka lang. Noted na. Noted, sir. So, moving forward, for the project billboard, 1 unit, 4x8 feet, DPWH tarpaulin. We have also 1 unit, 8x8 feet, COA tarpaulin, marine plywood. For 3.7, occupational health, safety, we have provision of the following: 1 health personnel and 1 safety practitioner. And the materials are as shown. Equivalent number of man days as per DEO. So moving forward to the part 2, detailed engineering design, comprises of 4 major parts: architectural, structural, and plumbing. So to have an overview of the structure, so this is the structural framing of the entire building, but we will be focusing on the executive building, which is basically the one on the left. So for the architectural plans, let's start with the architect's perspective and vicinity map of the proposed building. So the building is as shown. The executive building is located on the left side and the legislative building is on the right side. So our priority for this funding of this project is purely on the executive building. Yeah, considering about future connections sa Euro. Kanya sa tuka. Bas mag-building. Yes, sir, Jan. Follow. Yeah, mag-building. And Kuning-kuning ko yun siya. Stay. still and kuan ang plan kaya tali pero wa pa na papakibali mo. Okay. Full detail. Kaya pwede na siya actually sa Oh, kuan mo ni siya modern aesthetics kibali pero wala na mo gi kuan na mo na i-indicate sa plan ang detail nan kuan and atop. Pero considered ang loading. Ang connection. Sa column niya. Ano bang ba? Sa ibabaw. Ang ngali na portion sa kuan. Sa imong trabaho na side. Kung connect yan. Sige na dahil. This portion. Oh. Hormones display. Oh, same dia po ng mga Nakakita yan siya. ang purple Sige na dahil. Kuan sir just kay roof deck si oh roof deck na ko tuban ana ko estimate so wala pa na mo ito kuan. After extended yung mga Ang tingting na siya ko. Hindi sir just kay isa mo lang pahan ko an hindi pa sa roof deck. Mas bakal. Parapit sige Wala parapit. wala pa parapit.
Wa pa gani mo man ang system. Pero ano mo sa kulong ng kabilya, kuha na ka. Preparation na dami siya sa tools. Ano niya? Design of kuan niya details. For next kuan, include na namin connection details. So this is the drone shot of the actual site. So as you can see on this particular portion of the site is our executive building, and it is situated. Half of it is situated at a swampy area, mangrove area, and then on the right, on its right side here, it's already embanked. Yeah, embanked na daanan ng taga Bayabas. So as per our code, we cannot establish our foundation on an embanked site, especially if the embankment has not reached its maximum compaction for about 20 years. So we considered our excavation to be at the natural ground, which is on a swampy site. So this is per actual verification as well with the Bureau of Fire, which is the adjacent building right here. Kung ano sa bang status na nila pag-establish ng foundation. And actually the basis also Exploration ka sa subsurface. Dimension ko ba yung last koan? But sa ICC sa environmental sa ipotas sa bisan mo. Oo. Sa medyo validity na to. Okay, pamunta na sa fire kay posible ang fire wala sa National Legend sa Sur. ICC. Ay, ang group sa ipotas sa bisan mo. Oo. Kaya mag-rubya sa kaya, o. Yes, Pero ma'am. kung gusto mo kasi rin ang rubya nga, no? Yan na. Kaya sa may terminal zero doon, ano? Yung sa may... ng pulis. Sa highway. terminal din kuya, terminal. Sa likod ng terminal. Yan yan terminal nga di Ito na. Sorry. yan din nila bago na motor pool. Tapos yan din ang Bureau of Fire nga di ma'am. Yes, yeah. O yan, Bureau of Fire, o. Pag-ulagin. Mangrove na Pero pag natuwa ko na may soil exploration na 3-story. Para sa two-story na yan. 3-story yung fire. Fire. Sa ilang pulis. Di ba yung pulis ito na bit? Okay. So, pangunta na yan ba siya sa exploration nila? Last ko na researchers and para sa ko nila. So hindi ka nga naghahanap sa guide kami actually na nearest na kuan. So ang actually basis nan sa unsuitable kung ano yung gabot na niya yung fire as per actual kibali ma'am. Kung ano yung level ng tabot ng fire sa itong swampy. Last year, so explore na yun to be 60. Oh yes sir, J. Ako i-coordinate na natin sir. Easy. Okay. So moving forward, so this is basically the site development plan of the entire structure as planned. Then as for now, this is the key plan, which focuses mainly on, again, the executive building, the building on the left. So the stairway is already considered on the structural analysis and details, and the building is analyzed as one. Dili lang kaming isa ka side. Both sides are already considered in the design. So for the elevations, we have front elevation of the building, the executive building. So the legislative building is the exact replica of the executive building as well. So amo lagi pakitaan sa executive as per key plan. And this is its rear elevation. So for the right side elevation,
Then for our left side elevation, cross section, then for our longitudinal section. So moving on to the major construction phase, which is the structural. So the coverage is as shown: our foundation, grade beam plan, stair beam, structural cross section, second floor framing, second floor slab reinforcement, roof deck beam, and the roof deck slab reinforcement plan. So I've reflected on the plan, the foundation or structure excavation plan. So the portion which is hatched here is basically the one considered to be the swampy area. So it covers most part of our foundation. So this is basically considered to be the unsuitable excavation. So yaka concept kita kay na itong query na nga equate an ato structure excavation sa ato embankment from structure excavation. So since this portion right here on this broken line is already embanked, no, embanked by the municipality of Bayabas, LGU. So the portion excavated na ato gikuha is gi-reutilize na gyapon siya. So that is why the structure excavation, the one that was extracted or excavated gikan sa ato structure excavation is gi-reutilize siya, and nag-add pa kita ng embankment from barrow. So basically, as a whole elevation of the finished floor line of the building, yagamit an ito na to structure excavation, and plus yung dungag pa kita ng embankment. So that explains na yag-equate an ato structure excavation. Kaya ini na sa ibali na ito i-consider na structure excavation, ini na portion. Kaya the rest, after that strata, it was considered part of the unsuitable. Pero ang iyo excavated materials, dili siya 100% na ipalit mo. Ano yung excavate is structure excavation is 200. But impacted from So, in-remote yata mo sa Barangay mo. Sa una, kitang po presidente sa group. Ito mo lang yung kinabot mo. Dili siya, ang kanyang volume na sad na. Dili siya Yeah, kukuha. incorporate sa pagpagan sa dupan, quantity, and shrinkage. And ang kuhaan, ang shrinkage factor. Okay, na i-cross-check na ko ang percentage. Sa may shrinkage factor ni may butang mo mga. Pero ang volume nato na ibutang as quantity is at compacted volume. So meaning pag compacted volume siya, okay siya. Pero ang imo basigan na ikuan, may imo inabono na para ma-meet nato ito compacted volume. Ito yung shrinkage factor na 25% ng kuan impact sa dupa areas niyo. Pwede na kumanta ng dupa, Sir J. So, sa 1.25%. Kaya sa... May nakaspoil. Sorry. Sa roads kayo. Dahil percentage, di ba? Sige, anyway, let's get back on that later. Thank you, Sir J. Materials. Moving forward, so this is the grade beam plan. And I'll be showing later the structural cross-section for your reference. This is the stair beam plan. So fully stair beam ni siya katong sa tunga o dito sa right side. But for this particular building, the executive building, it covers only this side.
And then this is the structural cross-section, basically showing you the entirety of the structural framing of the proposed building. So from the foundation, okay, we have pile foundation and then elevated onto the grade beam. So the tie beam that the grade beam serves as its purpose, serves the same purpose as our tie beam to cut our slenderness ratio of the structure, and as per actual SAGNA site, so it's more difficult to establish our grade beam on this particular portion of the structure, since the structure is lisod niya kuan kay swampy area. So grade beam, and then we have the second floor beam as well, and then roof beam, then the top of the parapet wall. Thank you, Mark. Thank you. Yeah, these are just grade beam rebellion. At yung back minong pina-offset sa building. An embankment surgery na i-consider na ako is around 2 meters plus slope na 2 meters ibalik. So triangular ano yan po. Wala yung mga fiction works para sa Oras problem na ako may for na ba. pagkano. Kuman ma'am kay structural phases siya ibalik, so ano na ako ma-impact. Pero for future works, And also, happy na slab. yes sir, and first floor slab update. Mas slab na yun siya. And then, ang Pero second, yung slab niyo mo, may wall na doon, dahil naka-close. Close yan ang wall sa imo. Sa side. open pa siya Ay, ibalik. kung open siya, kasi magbaha na doon mahalo yung siya. Elevated sa inyo siya so far circles balik. Para na Ang malagay Sa gawas nila. sa gawas na. Kung sa gawas ba, magkapiyang mo lang, magkapiyang sila. Ay, At gwapo siya ito niya, ka-close siya, kaya mahala na ito. so kalkibal na sa side mo. Siya mahalo nila. Release no. I-consider ko na na offset ng 2 meters. Ang sa right side, wala problema, pero ito sa kanila lang. Ay, wala pa siya kuya ato nga trabaho sa gawas. Yes, sir. Dapat siya ka-close na ito. Ikuhan ko lagi, consider ko na ng embankment. Actually, off the records kuhan sa the plates and never mind. So, what's the There was Tantan siya. release no. Much possible. kuhan, 2 meters flat, tapos and then 2 meters kibali na 1:1, di ba? 1:1. Pwede sa mga station sa kaya sa mga rules na ito, pwede sa sobrang na siya ng 3, may kukuha ng 6 meters na yung Oh, tapos Ito yan, gatang-tang. bonus. Kasi sa roads, sa 3 meters, isa dito na ito. Sige, ito ay carry sa Hindi ko gusto mo. Kung gets siya, tubig. tubig, yung gets siya sa tubig. So, namun na gets siya pag normal niya na flow, anam daan. Kan din siya. Pati nga So, ano na siya mga mananinig pa yan? until kuhan ma'am, portion sa roof deck na slab Puro slab, columns, is ma'am. beams. Second floor framing, reinforcement, plan of the second floor. So for the roof deck, so prioritize the portion with the stairs. Then the roof deck slab plan as well.
So mainly it covers the structural phase of the building. So for the plumbing plans, racking installation, we've also indicated the water lines, storm water, sanitary, and the septic details. The water line, for the storm drain, then for the sanitary, advanced details for the septic and catch basin. Then we have the electrical, ground floor electrical layout. So, but it is indicated in the plan. Still. Electrical power plant as well is already incorporated in the publishing of the plan for roughing installation to be guided. Then a final look to the proposed structure as completed, executive building and the legislative building. That is all for my presentation. Okay. So, I will be present. Thank you. Later. I will be presented on technical documents to be submitted and documents to be submitted by the bidders. For the documents to be submitted by the bidders. For the technical components of the bid, valid agents registration certificate, Latino membership, statement of all ongoing government and private projects, single largest completed contract, supported by a certificate of final acceptance, special pickup license in case of joint venture and registration, paid security, organizational chart for the contract, list of contractors, key personnel, list of major equipment, omnibus term statement, unique CC computation and statement of total assets and total liabilities, CBE if applicable. For the financial components of the bid, first the bid form, bid prices in the bill of quantities, detailed estimates, and cash flow. Thank you. Okay, so those are the documents submitted by the bidder. So reminder, the bid will be in two envelope system. The first envelope will contain the technical components of the bid, and the second envelope will contain the financial documents, financial proposal. So all our
bidding documents, including the instruction to bidders, general conditions of the contract, special conditions, specifications, drawings, and bill of quantities are published in the PGF's website and the DPWH website. So, bulletin for these projects, there may be bulletins. So, will be published not later than March 18. So, dapat 17, pinakakuan, March 17, 2024. So, criteria for eligibility check is the same as for 9184. Pass pay system, and eligibility will also based on the CWA generated as submitted by the contractors on the CWA. So, any questions, comments? Hearing none, so that ends our private conference. Thank you. Mag-discuss pa kita na yan. Kadali. Okay,